So what's up mga kabedyo? At nandito ako ngayon at papakita ko yung binili namin sa online shop. Ito siya. Tadan! Ito yung ito yung para makita yung heartbeat ni baby. So try natin. Yun guys, hindi ko alam ang tawag dito. Fetal Doppler. Fetal Doppler daw. Tinginan. Basta huwag mo yung pansinin. Joke. Comment nyo na lang kung ano yun. So ito yun guys. Ito yung nabili namin. So ito nung binili namin wala pang battery. Kaya na lang maglalagay. So try natin guys. So yun guys. Ito yung may kasama ding parang sanitizer. Para di pa ito sanitizer. Basta ginagamit din to pang pang check. So try na natin guys. Syempre lalagay natin sa sa chan. Gel pala to, gel. Okay, wait lang guys ha. Try natin. Syempre kakaunti lang guys. Tapos open natin. Ay, walang battery. Walang battery. 5 minutes later. Sinawala ng battery. Pasensya na. So, ganito yun guys. May natunog siya. Tapos, lalagyan mo lang sa tiyan ng inyong asawa. Tapos, hanapin natin yung bit natin. Bit ng bata. Dapat kito ang tunog niya. Mamaya, pakita ko sa inyo. Guys, wait lang ha. 12 seconds later. Yun. Dapat pag magaganyan din kayo, dapat hindi maingay yung asawa nyo. Joke! Kaya hanapin natin. Patat na yung asawa ko eh. Yun na nga ba yun? Yun guys, yun na yun. Teka. Minutes later. Wala. A few moments later. So, ayun guys. Dapat ay ganito ang tunog ng nung sa bata nyo. Ayun o. Yan, ganyan guys. Mahirap talagang hanapin pag mga 2 months. Magandang hanapin siya pag mga mga 3 to 4 months or 5 na pataas para nakanig niya yung yung tibok ng bata. Yan, ganyan guys. Oh. Kinig nyo ba guys? Oh, lapit natin. Yan, so yun lang guys at thank you sa panonood.